Kamusta mga amigo? Natalo ang Sixers ng Boston Celtics sa score na 95-86. At dahil dyan, magkakaroon pa ng Game 7 ang dalawang team nito. Well, salamat sa 16 points ni Jason Tatum sa 4th quarter. Ayon kay Joel Embiid, hindi daw umiikot ang bola sa kanila at talagang sa huling 4 na minuto ay hindi man lang daw siya nakahawak ng bola kahit sandali. Gumawa lamang ng 13 points ang Sixers sa 4th quarter at 24 naman para sa Boston Celtics. Sa 4th quarter, nagkaroon lamang ng isang assist ang Sixers mga amigo. Kung ang Boston Celtics ay napaabot pa ang series sa Game 7, masaklap naman ang kapalaran ng Phoenix Suns mga amigo, kung saan talagang tinambakan sila ng Denver Nuggets sa score na 100-125. Si Jokic ay may 32 points, 10 rebounds at 12 assists. Si Jamal Murray ay may 26 points at samantalang si KCP ay nag-ambag din ng 21 points. Si Kevin Durant ay gumawa lamang ng 23 points, si Devin Booker ay 12 points at si Cameron Payne, ang leading scorer ng Phoenix Suns, ay nag-ambag naman ng 31 points. Paano nga ba nangyari ito mga amigo? Naging mainit ang first half ng Denver Nuggets kung saan gumawa agad ng 21 points itong si KCP, 20 points kay Nikola Jokic at 18 points kay Jamal Murray. Samantalang si Kevin Durant ay napakaalat sa first half mga amigo, 2 of 11 siya from the field na may 8 points lang. Si Booker ay 4 of 12 from the field na may 11 points at ang nanguna nga ay itong si Cameron Payne na may 19 points agad mga amigo. 18 of 45 lang from the field ang Phoenix Suns dito sa first half, samantalang 29 of 47 naman ang Denver Nuggets mga amigo. Sobrang layo yan. Hindi humarap sa media si Devin Booker, samantalang si Kevin Durant ay sinabing malaki pa rin ang tiwala niya sa Phoenix Suns at sa foundation na mayroon ito. Pinuri niya rin ang kanyang kalaban na si Nikola Jokic na sobra daw ang kanyang respeto dito at si Jokic na mga amigo ang isa sa pinakamagaling na center dito sa liga. At ginagawa ni Jokic ang kanyang dapat gawin. After na ma-eliminate ang Phoenix Suns mga amigo, aba, nagbiro naman agad itong si Dwight Howard sa kanyang Twitter post na Taiwan calling. Well, si Howard mga amigo ay naglalaro ngayon sa Taiwan kaya medyo nagpapahaging siya dito ngayon sa Phoenix Suns mga amigo. Nag-iimbita kumbaga. Samantala, natanggal naman ang kaba ng Laker fans nang ihayag sa report na hindi sumailalim sa concussion protocol etong si Anthony Davis at ayon sa report, maglalaro si AD sa Game 6. Well, marami ang tumawa sa nangyari kay AD lalo na si Shaquille O'Neal at Charles Barkley at sinabing soft etong si AD. Kahit na si Stephen A Smith ay sumang-ayon kay Shaq at hindi rin makapaniwala na kailangan talagang sumailalim ito sa concussion protocol dahil pwede lang daw ito mangyari mga amigo sa UFC o kaya sa boxing. Dagdag pa ni Smith, sana ay okay lang itong si AD. Ayon naman sa podcast na Draymond Green mga amigo, kinull out niya ang tumatawa sa nangyari dito kay Anthony Davis at huwag daw mamaliitin mga amigo ang nangyari kay AD dahil simpleng tama lang sa ulo ay pwedeng mabago ang iyong buong buhay. Kaya hindi niya daw maunawaan ang nagjo-joke patungkol dito. Kung medyo maganda ang balita para sa Lakers dahil ayos na ang lagay ni AD, masamang balita naman para sa Warriors mga amigo dahil si Andrew Wiggins ay nagkaroon ng fracture sa kanyang ribs na nakuha niya sa Game 5 kaya naman questionable ang kanyang status para sa Game 6. Nako, mahirap ito mga amigo para dito sa Golden State Warriors dahil talagang isa si Wiggins sa key player para manalo sila mga amigo.